Inyang Lunes, January 26, metong nga meeting ibinuklat king balen na ning arayat. Bang pisabyan ning kasalukuyan na kabilyan ning mela sa kapasibayong kandating flood control project. Ititego ng dereng opisyalis ning arayat LGU, apanin muna ng Mayor Jeffrey Luriz, ring kontraktor, ring opisyalis ning Department of Public Works and Highways o DPWH Pampanga 1st District Engineering Office at dating Senior Deputy Speaker Aurelio Don Gonzales Jr. Keti, dinikdik ng dating Congressman Gonzales na eya contractority ang timong pakibat kareng batikos da kanulaban kaya. Gusto ko lang pong sabihin ito. I want this one very clear to you. Si Don Gonzales po, hindi po contractor. Hindi po ako contractor. Ako po isang mambabatas. From 2007 hanggang 2013, from 2016 to 2025, at ako po isang legislator. Hanggang ngayon po, hindi po ako contractor. Kaya yung binibintang po sa akin, sa media, another platform, wala po akong alam na contractor na gumawa dyan. Paborya ka ni Gonzales, kimot ng DPWH Secretary Vince Dizon na dapat tutukan lareng dapat makibatan kareng palpak ka infrastruktura. You can do this investigation. Okay, gawin natin yan. Huwag tayong tumigil sa investigation. Tingnan natin. Managot yung dapat managot. Pero huwag natin pabayaan itong future. Dumarating na naman yung tag-ulan. Dapat magtrabaho na tayo sa taong bayan. Look at our GDP, look at our economy. Kailangan tingnan din natin yan. We can move parallel. Okay? So pwede tayo mag-imbestiga, pwede tayong gumawa. Yun lang ang pwede kong masabi. Legally, nandyan yung ombudsman. Legally, nandyan yung DOJ. Legally, kung nasa Sandigan Bayan, nasa Sandigan Bayan. Managot kung sino yung dapat managot. Kasama ako ni Sec Vince doon. Dapat namo naman kanong milele ing politika king pisasabyan. I'm calling all what color you are in politics. I'm calling all of you. Ako po'y nakikiusap na sa inyo. Let's join hands. Pula ka man, asul ka man, puti ka man, sama-sama na po tayo. Samantala, makasadya naman kanong mamisita yung kayang anak ay Congresswoman Micah Gonzales kareng pamilyang apektado ning mela sa ka-flood control at makipag-ugnayan la kanureti king DSUD o Department of Human Settlements and Urban Development para king resettlement na ring residente. I will talk to my boss, Congresswoman Micah, to visit the affected families on Thursday so that she can help the quick fix solution kahit papano makatulong tayo. And I will ask her also to talk to the Secretary of DSUD to resettle those families affected along the riverside, the bank of the river. Kabang i-Mayor Luriz, makipag-ugnayan niya kanong LGU, kareng national agencies, bang apakibatan ning dapat na solusyon king harapan na problema. Lumikas na rin muna yung mga pamilya sa kanilang mga pamilya. So tayo naman, gumagawa tayo ng paraan para mas matulungan natin sila, lalo na yung mga nasirang bahay. So makipag-coordinate tayo sa DSUD para magkaroon sila ng panibagong tahanan. King salukuyan, tuklula, king 22 a pamilya, reng apektado, king metibaga flood control. Ako, nagpe-prepare kami ng aking MDR MMO na sa budget nila na makatulong kami kahit na konting financial lang para medyo maka-recover ng konti at alam naman natin gaano kahirap yung mawalan ka ng bahay. Ika nga, sabi nga nila, manakawan ka na lang, huwag ka lang masusunugan. Pananayan na nemo kanuning local government unit ng resulta ng inspeksyon ninyang Sabado at nung nanong tutuking takbang ng national government king proyekto. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.